So, hi mga bay! Today, my video is about to make my chicken cordon bleu. So, meron na ako ditong naka-marinate na tutoy ng manok. Chicken breast, no? Naka-marinate na ito. Nalagyan ko na siya ng paprika, tapos nilagyan ko rin siya ng pinong-pino na pagkahiwa ng bawang. Meron na rin itong mga spices, mga paminta. Lagyan ko siya ng onion powder, tsaka garlic powder. Doble-doble na to, may powder, meron pang fresh na garlic. So, para pang dagdag sa ating lasa. Nalagyan ko na rin siya ng asin. At, isi-share ko lang sa mga bay kung ano ang ginamit ko na pambalot dito. No? Yung ginamit ko kasing pambalot, nag-recycle ako mga bay, para naman kahit papaano nakatulong ako saan ba ako nakatulong? Nakatulong ako sa tawag dyan, sa pag-recycle ng mga ganito para hindi magadagdag sa problema sa ating ozone layer. Oo. Ayan, nakatulong ako sa kalikasan na siguro. Ayan mga bay, itong plastic na to, dapat cling wrap ang gamitin natin. Meron naman akong cling wrap. Meron din naman akong cling wrap mga bay. Ayan. Pero hindi ko siya ginagamit. Isa pa, mahal siya. Eto, matibay na, libre pa kasi mga nilagyan lang ng mga bilog. Ito nilagyan ng bigas to. Tapos ito naman yung mga nilagyan ng bigas. Matitibay siya mga bay. Tapos ito naman yung sandubag niya. Oh. 'Di ba? So nakatulong na tayo sa Pero hindi ko siya diyan duduk-dukin. Hindi ko siya diyan hindi ko siya puppukin diyan, no. Dito ko lang siya puppukin sa makapal na plastic. Itong plastic ng anong plastic ba to? New Star. Saan ba ako nakabili New Star? Nakalimutan ko ba? Basta sa mga mall, makakapal yung kanilang bags. Pwede mo talaga sila ma-recycle. Diyan ko siya dukdukin. Doon lang sa kabila, hindi doon sa may print. At meron akong maliit na sandubag ditong sinabit. Ito yung na-recycle ko naman. Lagay ko naman dito yung mga hawakan ng kanyang sandubag. Ito yung mga hawakan niya, oh. Tapos gagawin ko siyang unan. I-display ko sa sala ko pagdating ng panahon na may sala na talaga ako. O, di ba? Mga ganitong maliliit na bagay ay isang malaking bagay na at isang malaking tulong para sa kalikasan. Kailangan natin ngayon mag-save ng tubig, mag-save ng electricity. Talagang sa mga nangyayari sa panahon natin ngayon, kailangan nating tumulong. Kailangan nating tumulong sa ganitong pamamaraan. Kahit kunting bagay lang, laking tulong na ito sa mundo, no? Kahit mga ganito lang, oh. So, pag dumami ito, meron na akong unan. Oh, abangan nyo yan, ha? Sabit ko siya dito para gamitin nyo naman yung hindi naman talaga madumi. Kung meron man mga madumi, pwede nyo naman siyang hugasan, tapos patuyuin nyo. So, ito, naka-ready na yung mga pambalot ko mga bay. Actually, gusto ko lang i-share yung mga ginamit ko. Malinis naman to mga bay, no? At syempre matibay pa. Ito yung gagamitin ko sa pag-roll na aking chicken cordon. Ganyan. I-roll. At yun lang ang aking ma-share ngayong araw na to. Sana okay lang kayo dyan. Ako dito, ayos lang. Patuloy na lumalaban sa lahat ng pagsubok sa buhay. Ayan. Thank you so much sa lahat po ng sumusuporta dyan hanggang ngayon. Nakatutok pa rin sa takbo ng aking buhay dito sa Pilipinas. Maraming salamat sa inyong suporta. At ingat kayong lahat dyan. Yun lang. Bye!